A special announcement po, pinatawagan po ang may-ari ng sasakyan ng Hyundai Stanex with a plate number ZAH424. Calling the attention of the owner of Hyundai Stanex. ZAH424. Ay, wait, akin pala yan, sorry. Ang hindi po, ikot na po ngayon na ngayon din. Okay, alam mo yung paparabol na yan, hindi ko. Paparabol po talaga. Okay. Pag hindi mo yung kinuha, parabol na natin. Alright, eto na nga! Miss Kate, di ba taga saan po kayo, Miss Kate? Saan naman yun? Saan naman na Ito yung mga kasamahan ito. Magagaling ng sumayaw, tingnan na natin sa pagdating sa kantahan. Ang kakantahin niyo, ay, mas masakit yung kanta niya. How could you say you love me? Ay, naku, Like the pop star princess, Sarah Lachi. Ang Star Princess Nora Honor. Ay, napalitan na. Malapit na ko. Okay. Sarah G. Sarah, napalitan na. Number. Pakiayos mo ng pagpintor. Magkaka ko yan. Uno. Cuatro. Cinco. How could you say you love me? Ayan, eh. May kumatin pala yan. Automatic siya. Yun na. Wait! How could you say you love me? Paano sasabihin, mahal mo ako? Go! Palakpakan naman po natin si Here we go. That's the Beauty Audio Challenge. Ay, wala pa ko sa
Grabe. Ang galing. Partner, ito din, talaga namang napakaswerte natin. Ibig sabihin mo, never na, ay paparapan tayo. 1, 2, 3, 4, 5 kotse ko ang ipaparapan natin. Eh, parang kasama sa yung kotse ko. Ano ba, mali? Kaya sa po, makinig po na mabuti. Baka po, kotse niyo po ito. Okay, pinapaalis mo na ito. Plate number po na ZEB 753. Kaso po na mamay, kung kayo na may-ari ko, magkano po natin ibebenta? Hulugan? ZEB 753. NFM 5264. Again, NFF 5264. Pakialis po doon. Pakilipat po ng kotse nyo. EAA 9735. Parang sa kotse ko to. Hindi mo ito sa plate number ay. Toyota Vios ba to? Okay. EAA 9735. EAJ 9204. AYA 3582. Ulitin ko lang po ulit. AYA 3582. Pakialis po ng inyong mga sasakyan. Bakit po may sakyan? Kung hindi niyo po aalisin po yan, Oo ipapakita naman. Hindi po ako parang may atras yan. Ay, okay, sige. Mag-usap na lang po tayo sa barangay hall. Okay, so pakialis na lang po lang sa parking yan. Pakilipat ko sa parking. Ako lang na lang po nabi, taga-host pa man mag-ako. Okay, next tayo! Grabe si ate. Yung hihinga, yung diksyon, yung pagbubuod, yung riffle, perfect. Tama ba? Nasa chair ko, sa Tama. Iba talaga pag yung hangin galing dito, no? Grabe. Sa mag-deliver. Next, tunabawagan mo natin si Golde Vanilla. Malapay natin. Golde Vanilla. Kasi po yun. What's us not? Isa pa sa Sir mga Golde! pinakamatapang na lalaki yun. Palapaan naman Ang natin. kakantay na po ay Mr. Suave. Ay, nako. Ay, hindi joke lang. Ang kakantay na po ay Hindi. Sometimes. Paminsan-minsan. Pwede short and also. Siyempre, magaling. With the number. Putok with the number. Uno. Zero. Ocho. Uno. Paminsan-minsan. Like Richard and Rosa. Pagkakuha naman natin. Sir, ang bago ni Sir Jonathan? Akala ko tayo sa mga team. Masaya para po sa ating video ng Mini Fiesta. Video kaya ating pangatong kalahok. Para sa kanyang paminsan-minsan. The songs like sometimes. Wala pa alam mo. Nagkasaan kayo, sir? Diyan lang. Adyan lang. Okay. Pili-pilihan mo na lang. Sige, tatay. Palakpakan ang ako tayo. Ay! Si tatay may naalala ko. Bakit? Tuwing Sunday, nagpapatuklog. Kasi Magpapatos. may hawak pa no? Yes. Ay, ang sakit pa ay! Hindi ko sa pagaling kami sa
Thank you.